Jackie. Okay. Nahihilo na. Those days, halos wala kang trabaho, halos wala, kahit graduate, hindi kami sama-sama papasok sa isang kumpanya because LGBT kami, we are discriminated those days. So, ang very successful sa mga namin lahat at sa mga paligid. So, she had si Madam Pamplona. So, because of her, strike kami, that's the time. Ayun yung sabi natin yun. So, nag-start na hindi mo na yun. Ngayon, as you can see now, mga nililibes, isa sa mga nililibes natin to earn. She's not actually pero marami siyang mga charity na nagtutulong ng hotel, ng make-up, ng liban. So, kung wala ka naman nililibes, salon, foundation, beauty foundation, hindi nalawak ang ganito. Of course, nalawak kasi ang mga hands lang sa make-up. Hindi nalawak. So, magiging ano kami, magiging kawaya, kawala, ulit. Kung hindi kami, mag-enhance sa space na ang driving na mag-ituloy. So, grabe yung tulong sa isa ka sa mga latest partners. Kasi alam namin kung ano ang pag-iingat. And then, yun is talaga guys. Dahil sa mga beauty sa mga bilongdong, sa mga beauty ng bio-essence, bio-bleach, nakakatulong sila na pagkata ng buho. Yung skills namin, mas na-upgrade, na-active. So, thank you so much mga kapilihan. These all things will be possible in our team. Kaya, mahal na lang. Isa sa nasa combination Yes, guys. Si Madam Pamplona. Salamat sa mga words visa. When it comes to my job, so thank you so much and please support Victoria Salon. And then I'm going to mention so thank you so much and kahit kayo, pasok kayo sa boiling ito. Kasi magandang kayo. LGBT is composed of beauty and morality. Hindi na tayo muna. So thank you, ladies and gentlemen, and then good afternoon. Ang ganda-ganda naman. Ay, ito. Wala ko makain mo sa sapatos. Ang dami pala ako sa kanila. Isa ko sa mga regularity ng mga nakilala. Gratis na respect kami sa education tayo sa kanila. Thank you, Madam. Thank you so much, Coffee. Masalalay ka po dito sa video. Okay, ladies and gentlemen, let's all welcome our competitor in music, cap, and color. Let's start with our competitor, runner number 1.
Dalawa yung ginawa niya. Napakabot. Hindi, mga okay, so our model number one. Model number 17. Model number 18. Okay, once again, our models, here is your starter panel.